Nakapagtala ang PNP ng 41 insidente ng karahasan kahapon araw ng eleksyon. Kabilang dito ang commotion, mauling, attempted murder, shooting incidents, explosion at illegal discharge of firearms. Ngunit ayon sa PNP, hindi lahat ng ito ay may kaugnayan sa halalan, lalo na ang mga pagpapasabog sa Mindanao. May naitala ding 43 insidente bago ang midterm elections kung saan may 73 biktima. Ngunit 60% na mas mababa aniya ito kumpara noong 2016 election kung saan nakapagtala ng 106 na insidente na may 172 biktima. Nasa 441 din ang naaresto ng PNP sa vote buying. Ayon kay PNP Chief Police General Oscar Albayalde, nais nilang mapabuti pa ang estratehiya ng PNP para mapigilan ang vote buying sa susunod na eleksyon. Aniya, walang kandidato ang naparurusahan sa vote buying kundi mga tauhan lamang. Ito siguro ang pwede nating tignan for the coming 2022 elections. Dahil sigurado marami pang allegations of vote buying come 2022. Sa culture, it's a way of life. No, hopefully maputol po natin yan dahil ito ay hindi magandang practice. Iimbestigahan din daw ng PNP kung sino ang nagkulang kaya't naagaw at nasunog ng mga armadong kalalakihan ang 2 vote counting machine sa Barangay Isabel Jones, Isabela kaninang umaga. So that's what we're trying to see kung bakit nagpilit itong mga teachers na bumaba on their own. Where in fact yung usapan po namin kapag umalis yung mga teachers o yung mga EBs from the polling centers going to the municipal, they should be escorted by our law enforcers or security forces in the area. Sa kabuuan, pinuri ni Chief PNP ang mga pulis sa maagang paghahanda at sa maayos na pagbabantay para sa matagumpay na halalan. Napakalaking sigurong contribution nito sa effort natin since last year na nag-umpisa tayo na mag-operate dito sa mga risk factors. Yung pag-reduce nga ng private armed groups dito, yung paggamit ng mga gun for hire ng mga ibang kumakandidato. Where we were able to arrest more than 5,000 actually. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame.